last 200 meters na napilis ay tabo ko na dito na sa iba't Daniel Baguio. Sino munang dito? Hector Padilla. 60 kilometer. Oh, makanta sa kaliwa ito si Tabo Koy. Nakanta ni Bobby Tomas. Sumasagod na rin ito si Alfredo Bunsay. Dati ni Tabo Koy sa kaliwa ito si Daniel Baguio. Senior tayo, mga Marlboro Legend, Danilo Tabucol, nandito, Daniel Baguio. Pwede ba yung mga dito? Uy, kaagang naligo ni Alfredo Bunsal, ha? Hector Padilla, Antonio Agno. So, si Lito Rabot. Ha? Yung bakali pa rin yun, ha? So puntaan natin yung breakaway. Meron tayo agad maagang breakaway. Si Nicolas nandito, Joe Maramba. So may breakaway. Ito meron tayo isang solo breakaway. Itong si Sir Marlboro Legend Hector Padilla. So umaagwat na siya ng mga 150 meters. Native from Urdaneta, Pangasinan. Oh, wala eh. Titignan mo palagi. Is from Palinais, Urdaneta, Pangasinan. Ayun. Yung grupo hatak-hatak ni Daniel Baguio. So meron tayong naiwag sa Team 7-11, mukhang 6-11. Oh, ate solo breakaway si Hector Padilla. So ito na. So malapit na pala, naka-point 6. Madidikitan na siya nito ang ating main peloton. Okay. Okay, tignan natin ito. Dito na sa likod ko si Roland Garino. Pag-iwang-giwang na, ha? Grabe naman ang init. Ang ating oras, alas 2:30 na ng hapon. So Antonio Agno yung naka-black, si Sir Agustin yung rider number 39 o rider number 30. Das yan. Okay, so hindi pa rin nila nadidikitan si Hector Padilla. So andito yung nagkampiyon sa San Manuel, si Danny Tabucol. Ang mga mahigpit na magkakalaban dito, si Tabucol. Uy, nag-iisa yung taga-Nueva Ecija dito, si Alfredo Bunsal, ha? Wala palang mga taga-Nueva Ecija, hindi umabot. Sila Wancho bumagat. So Daniel Baguio, yun, rider number 12. So rider number 18, itong si Mon Nicolas, isa sa mga malalakas dito. Ano? Uy. Okay, very good. Iwanan mo, ha? Patalikod, dalang kasan mo. Sagat mo. Sige, patalikod. Yan. Sige. Okay, so adverse side dun sa harap, ha?
wala dito sila Jody Trata. So ito yung ating solo breakaway. Uy, talagang nag-overheat na rin itong si Hector Padilla. Yung grabe namang si init, oh. Parang nasa Marlboro ka. Sa Marlboro ganito talaga ang buhos kong buhos, eh. Napakagaling naman ang aking camera. I-shoutout ko nga naman si Rainier Geronimo alias Gulog. Okay. So dumidikit na pala itong ating peliton, ha. So mukhang madidikitan na. Yan na nga, madidikitan na itong si Hector Padilla. Hatak-hatak na rider number 12, Mon Nicolas, Antonio Agno, Baguio, Sir Agustin. So si Sir Carino mahabol pa rin, ha. Si Sir Roland Carino. Pinabutan, sino naman kaya dito ang magbabantang mag-breakaway? So gumaganda yung laban, ha. So si Alfredo Punzal, makaka-breakaway kaya ito? Yun, oh. Simon Nicolas, nakatutok sa kanya si Antonio Agno. Uy, makakata si Mon Nicolas, oh, gigil na gigil, oh. Uy, last 3 laps pa tayo. Nakatan ni Mon Nicolas, tinutugis ni Antonio Agno. Si Daniel Baguio, mukhang hindi pa nagbe-breakaway yung breakaway artist natin na si Danilo Tabucol. Ito yung rider number 28. Nakabantay sa kanya si Alfredo Punzal, eh, oh. Makakatakas kaya itong si Danilo Tabucol, yung rider number 28, the breakaway artist ng Barangay Kapas, Binalonan, Pangasinan. So magwat ng bagya si Mon Nicolas. Umangat na nga sa kalang kasasabi ko pala, nangatan na ni Tabucol. Na nakatutok sa kanya itong si Alfredo Punzal at ito si Joe Maramba. Tingnan natin kung makakatakas sa kamay ni Alfredo Punzal itong si Danilo Tabucol. Talagang pinanatang kagas, sinagad ni Danilo Tabucol, ha. So madidikitan nila itong si Mon Nicolas. So may humahabol dito sa likod. Ito sa likod may humahabol. Itong si Sir Agustin. Uy, naging 5 na itong breakaway natin, ha. 5-man breakaway. Lumamang kaga sila 100 meters doon sa ating peloton. So Pangasinan, Nueva Ecija. Nakbo, nag-iisa yung Nueva Ecija dito. Baka matiris to. Grabe. Pero talagang yan na yan ang hilig ni Sir Alfredo Punzal. Kahit saan talaga dumadayo yan. Kaya lang sa panahon ito, wala siyang kakampi. Uy, papakiramdaman, ha. Bangat sa kaliwa si Joe Marabaya. Dumutugis tong si Danilo Tabucol. Nakadikit pa rin sa Alfredo Punzal, Mon Nicolas at itong si Mr. Agustin. So lumalayo na, ha. So si Joe Maraba, so lumayo ng bagya si Sir Joe Maramba sa likod. So mabilis ni dumidikit, ha. Lumayo na. Okay, ito yung ating grupo, oh. Out. Shout out. Kuya Katin Boy, Dantex. Yun. So, 6 pa rin, ha. Facebook. Lalabas na yun. Okay, so ito yung ating grupo. Dito na tayo, napapagod na ako. Shoutout na kayo. Yun. Oh, shoutout na kayo. Uy. Okay. So, shoutout dito sa mga nanonood dito, tagabigay ng tubig. So, ito na yung ating mga riders, ha. Tignan natin kung 5 pa rin itong breakaway. Tignan natin kung sila pa rin, ha.
Uy, parang iba na ha. Si Lito Rabot na to ha. Lito Rabot, Joe Maramba. So umabot pala yung peloton dito. So umabot yung peloton ha. Yun. So ito medyo maagwat, Lito Rabot and Joe Maramba. So ito Antonio Agno, kumikig sa kaliwa ha. So gumaganda yung laban, inabutan. Ba't nawala ito si Ikon? Nawala si Ikon. Ayan dun, sticker. Shoutout po mo. Oh, dali, oh. So, may tumakas na. Uy! So, malayo na ito. Nakatakas itong si Joe Maramba. Pagbalik to, rimatihan. Ito si Mr. Joe Maramba. So, lumalamang siya ng mga, uy, malayo ah. 250 meters. Doon sa ating grupo sa likod. Tignan natin kung maditikitan pa to ha. Dahil pagbalik ito, rimatihan na. So ito may naghabol, si Lito Rabot. So maditikitan pa kaya yatong si Joe Maramba. So ito lang yung ating main peloton no. So mga 300 meters na ang nilalamang ni Joe Maramba dito sa ating main peloton. Nahuli dito si Tabukol ha, Mon Nicolas, si Alfredo Ponsal. So mukhang hindi naaabot. Mukhang hindi naabuti dito si Mr. Joe Maramba. Sina kayang magtatagumpay dahil malayo na talaga yung kanyang agwat. Rimatihan na to, papinis na tayo. So doon tayo po-focus sa grupo mamaya dahil sigurado doon magaganap matinding rimatihan sa grupo. So natin yung grupo dito muna. So ito ang nagtagumpay sa senior category, si Mr. Joe Maramba. So congrats kay Mr. Joe Maramba. Doon tayo sa grupo. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong pipitan. Sigurado nagbabagay ito. Narimate na mangyayari dito. Sino kaya mananalo dito? Mon Nicolas, Alfredo Ponsal, Danilo Tabukol, ayan si Sir Agustin, Hector Padilla. Ayan, last 250 meters to the finish line. Ayan, ay kakabalatan na itong ating mga riders. Tignan natin kung sino makakakuha dito. Ayan, last 200 meters to the finish line. Tabukol na dito na sa iba talaga. Daniel Bagyo. Sino ang unang harap dito? Hector Padilla. 60 km. Oh, makanta sa kaliwa ito si Tabukol. Nakanta ni Mon Nicolas. Sumasabog na dito si Alfredo Ponsal. Danilo Tabukol sa kaliwa ito si Daniel Bagyo. Sa batang kita. Mon Nicolas, Hector Padilla. Danilo Tabukol. Ito, Tabukol si Mon Nicolas. Sila, Daniel Bagyo. Ayun, Danilo Tabukol. Yun, Mon Nicolas. Diyos ko po, kaindo. Grabe, hindi mati yan. Nakakahilakbot ha. Talaga nahintakutan ako sa rimatihan niyan. Mukhang tayo yung kumalas. Grabe. So congrats sa nanalo si Mr. Joe Maramba. Okay.